Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano magluto ng cauliflower na ipiprito po natin itong cauliflower. Wow! Pero bago po natin siya iprito, ay kailangan po muna natin siyang ilaga. Lalagyan po natin ng asin yung tubig na paglalagaan ito para po may lasa siya. Yan na po, dahil kumukulo na po yung tubig, ilalagay ko na po siya. At pagluto na po siya, tsaka po tayo magpiprito. Mga ingredients po nito ay, syempre may asin, salt, black pepper, at tsaka harina, flour po, tsaka tubig. Yan po, mamaya tuturuan ko po kayo kung paano po siya gawin. Sa ngayon po, kailangan po muna siyang maluto bago natin siya iprito. Saglit lang guys. 2,000 years later. Habang hinihintay po nating maluto ang ating cauliflower, kakausapin po natin ang ating mga kaibigang ibon. Hello Habibi, kumusta ka na dyan? Habibi? Habibi? Habibi, gayahin mo ako Habibi. Ikaw naman. Nahihiya pa ang Habibi. Ang aking Habibi. Habibi. Huwag ka nang mahiya. Habibi, gayahin mo ako, dali. Ayan po, ginagaya niya na po ako. Oh, di ba? Ang galing ng aking Habibi. Habibi, puntahan mo na yung asawa. Habibi. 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 Sige, Habibi, gayahin mo. Gayahin mo na. Dali. Habibi. Uli Habibi. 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 Uli Habibi. Now it's your turn. Nahiya na naman siya. Nahiya na naman si Habibi ko. Habibi. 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 Ba't ka nahihiya? Gusto mo bang lumabas? Gusto mong lumabas? Diyan ka lang. Hindi ka pwedeng lumabas.
dahil baka ikaw ay mahawa sa kumakalat na sakit na coronavirus pag lumipad ka papuntang China. Kaya dyan ka lang, safe ka dyan. Bye-bye na. Dahil ikaw ay nahihiya ngayon, alam ko wala ka sa mood. Bye-bye na. Bye-bye, Habibi. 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 Busa. Busa. Ay naku, wala ka sa mood. Nahiya na naman siya. Bye-bye. Bye-bye. 2,000 years later. Eto na guys, luto na siya. At hinati-hati ko na po siya na ganyan. Ganyan po, maliliit. Tapos, inihanda ko na rin po yung harina na nilagyan ko po ng tubig. 6 na kutsara lang po na harina. Tsaka lagyan nyo po ng asin, paminta. Tsaka para may lasa, lagyan nyo na rin po ng magic sarap. Yan po. Halagay natin. Tapos, lalagyan po natin ng itlog. Isang itlog lang po. Sa ganun lang ka rami na cauliflower. Batihin natin. Bati. Habang pinapainit ko po yung mantika, binabati ko ang harina na may itlog. Ganyan lang po siya kadlapot, guys. Ganyan dapat siya, oh. Ganyan. Pagkatapos, ilalagay po natin to, tsaka natin ipiprito. Ganun lang po siya kadali guys, pero masarap po siya. Yan. Dagdagan natin ng konting harina para medyo malapot. Yan. Nagdagan ko ulit. At yung asin po, kayo na pong bahala. Kung maalat po kayo mag-asin. Dito sa amin, konting asin lang. Dahil ayaw ng amo ko na maalat. Ayan. Bati. Nangangawit na yung kamay ko sa kakabati. Diyos ko dahil. Ayan guys. Ayan. Ayan, ganyan siya. Tapos, ipiprito nyo po siya. Ibabad natin. Ayan. Ayan. Pag mainit na po yung mantika, mainit na po, tsaka po natin ipiprito. Hintayin po natin uminit yung mantika bago tayo magprito. Natin. Ayun. Mukhang mainit na nga siya, guys. Ilalagay na natin siya. Ayan. 2, 3, 4. Oops.
Ayan siya guys. Ayan. Hintayin po natin siyang maluto. Tapos, ready na siyang kainin. Saglit lang guys. Pag naluto, ipapakita ko ulit sa inyo. Ito na guys. Luto na po siya. Yan na po ang ating recipe ngayon na cauliflower. Parang omelette po siya. Omelette ba tawag dito? Yan. Pinirito po natin siya na may harina at itlog. Yan po siya guys. Yan. Siya. Yan po guys. Sana nagustuhan nyo po ang aking recipe. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, huwag nyo po kalimutan akong i-subscribe. At kung nagustuhan nyo po ito ay i-like nyo po at mag-comment at i-share na po. At para po updated kayo sa aking mga gagawing video, pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Yun lang guys at bye-bye. Tikman na natin siya. Masarap siya guys. Pero yung mga amo ko, kinakain nila ito sa tinapay. Tinapay na kubos. Ito po ang kanilang tinapay. Ang Arabic food na kubos. Yan po. Kakain po nila dyan. Mahilig po sila sa tinapay. Try nyo guys, masarap siya. At madali lang siyang gawin. Bye-bye! See you next video. Sana panoorin nyo po ang aking mga video at sana huwag nyo rin pong i-skip ang aking mga ads. Dahil malaking tulong po yun para sa katulad kong small YouTuber po. Salamat po. God bless.